Muslim ka. Di ba? Ang saya ng gano'n. Uy, Muslim ka. Uy, pumayat ka. Gano'n. Hey Bear Fam! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, I'm going to share with you my review of this product. This is the LIPO Shape, which claims to be a healthful coffee na makakatulong daw sa pagpapapayat natin o sa pagbo-burn ng mga fats natin. So if you're excited, alam ko excited kayo kasi alam ko New Year's resolution yung magpapayat. So kung excited na kayong malaman kung anong naging result nito sa akin, please keep on watching. So, hindi ko na kayo bibitinin guys. Sasabihin ko na kung ano talaga yung original weight ko sa present weight ko. So, I was 141 pounds po and now I am currently 133 pounds. It's not that much na nalose ko na weight guys, pero sa totoo lang sobrang big deal nun sa akin. In a month na nakapag-lose ako ng 8 pounds kasi alam ko sa katawan ko guys na sobrang bagal talaga ng metabolism ko. Disclaimer lang guys, hindi ako nutritionist o expert sa pagdating sa fitness and diet, pero I will share with you guys kung ano yung ginawa ko and kung paano nakatulong sa akin yung LIPO Shape guys. Kasi alam ko talaga very slow yung metabolism ko and alam ko sa inyo guys madami yun din yung nag-struggle sa inyo pagdating po sa weight po ninyo. So, I hope we will continue with this journey. So, ipapakilala ko muna sa inyo guys itong ating bida ngayong araw. This is the LIPO Shape na slimming coffee. It says 9-in-1 coffee mix guys. Sa totoo lang po, pinadala po siya sa akin ng isang company na i-review ko siya. But you know me, sobrang tagal na nito guys na pinadala sa akin pero hindi ko siya ginagawan ng review. Hindi ko siya iniinom. Umuuwa ko sa kanila. Pero sabi ko, nung pagdating ng product, kakayanin ko ba to? Baka ma-disappoint sa akin yung company, baka ma-disappoint sa akin yung mga tao na manonood na wala namang nangyari. Kasi feeling ko wala talagang mangyayari sa akin guys. So, sabi kasi nung PR po nila sa akin, nakakapag-decrease talaga siya ng appetite. So, I tried. Nung talagang decided na ako guys na napag-isip-isip ko na kailangan ko na siyang simulan. Doon ko siya ininom. So, kung hindi kayo decided talaga guys sa gagawin yung journey, then I suggest pag-isipan nyo muna ng maigi kasi hindi siya talaga yung gusto mo siya ngayon, later on ayaw mo na ulit. So, yun lang guys, consistency kasi yung gagawin talaga natin dito. So, ito guys, 9-in-1 coffee mix and yung mga ingredients nito guys is raspberry ketone, purple corn, mangosteen, blackberry, spirulina, green coffee, moringa, buwa mera, and ganoderma. And yun guys, lahat daw yun pag napag-mix siya, yung combination na yun, makapagpabilis siya na mag-run ang metabolism and syempre kung mas mabilis ang metabolism, mas mabilis po tayo na makaka-burn ng fat. So yung direction lang po nito, meron kasi siyang, yung isang box na ganito guys, meron na siyang 7, kung hindi ako nagkakamali, na sachet na ganito. And 1 coffee a day yung ginagawa ko guys. So iti-take mo siya 15 to 30 minutes before your meal, or in my case, before my breakfast, or kung hindi ako talaga nakapag-breakfast guys, let's be honest, hindi ako laging nagbe-breakfast. I'm not a morning person. So ito na yung nagiging breakfast ko talaga siya. Yung unang napansin ko talaga dito guys, sobrang dali niyang ma-dissolve. Hindi siya yung pag ilalagay mo na siyang ganun, tapos makikita mo may mga fibers pa or may mga dahon-dahon na hindi pa masyadong na-dissolve. So, with this product guys, sobrang easy niyang ma-dissolve. Hindi siya yung kapag tinikman mo, may mga dahon-dahon ngayon nga. So, para siyang 3-in-1 coffee mix. Ganun yung itsura niya guys, and ganun din yung lasa niya. Hindi din siya lasang mga herbs or hindi siya lasang gamot. Lasang coffee talaga siya. This coffee also decreases yung cravings ko guys. Kasi ako, kung sa ibang tao yung cravings nila yung mga sweets, ako talaga guys, yung cravings ko puro yung savory, yung mga ulam, ganun. Yung mga maaalat, ganyan talaga guys, yung mga cravings ko. So parang mas matindi siya compared siya sa, para sa akin mas matindi siya compared siya sa mga sweets. Kasi at least kasi sa sweets, andyan lang siya eh. Sa akin,
syempre pag ulam yung craving mo, may kanin pa yan. So, yun guys, yung napansin ko kapag nagtitake ako nito, pag umiinom ako ng coffee, hindi talaga ako nagka-crave ng kahit ano. Yung parang tipo lang na maitawid lang yung kain, ganun lang yung feeling ko, nakakain lang ako para lang hindi ako magutom, pero wala ko yung craving ko na sana gusto kong kumain ng ganito, ganyan, kasi talagang preoccupied ako ng food talaga guys, most of the time. So, sobrang happy ko na nadidecrease talaga niya yung cravings ko. And of course, one thing which is very important na napansin ko dito guys, no LBM at all. Kasi meron yung mga dietary supplement or yung mga pang-diet na yung mga coffee, mga juices, ganyan, na nagiging effect niya is really LBM or gastro talaga, yung upset talaga yung ano mo, yung chan mo. So, eto guys, sobrang okay siya kasi kahit iniinom ko siya sa work ko or bago ako pumunta sa work, wala akong worry guys na masi-CR ako any time of the day. So, at least wala siyang LBM na nangyayari. May claim kasi sa website nila guys na within a week makikita mo na daw yung result. So, if you are asking me kung ano ba yung naging result na nakita ko within a week, hindi po siya sa weight talaga. Wala akong nakita na pagbabago sa weight ko. Ang nakita ko lang na pagbabago, which is very important for me, is yung ma-decrease yung cravings ko. Kasi kung ma-decrease yung cravings ko, that's the time that I know that I am decreasing also the weight that I have. Kasi hindi ako kain ng kain, hindi ako nag-crave na bumibili ng kung ano-anong pagkain, ganyan. So, yun yung pinaka-importante talaga na napansin ko within a week guys na pagbabago sa akin. Hindi na ako masyadong makain kasi wala na akong cravings. Yung disadvantage lang nito guys, may napansin lang ako na konti pero hindi naman siya dahil of course guys, kung may advantage ang isang product, meron pa rin tayong makikita po na disadvantage or negative. Ito kasi guys, ito siya. Ito yung laman niya nung isang karton. So may 7 pong ganito within 1 week. Yung naging problema ko lang dito guys, kailangan talaga yung product, hindi ko siya tatanggalin sa box kapag hindi ko pa siya iinumin. Or else, mamimix siya sa ibang product. May mga products kasi ako guys sa kusina. Alam mo yung pangmaramihan din na binibili ng mga seasonings, mga kung ano-ano, mga ganyan, na plain lang din yung ganito niya guys. So, I am recommending or I want to suggest sa company na sana maglagay din sila ng, label nito na this is LIPO Shape Coffee para hindi siya magamit sa ibang paraan. Kasi, yun talaga yung worry ko kasi baka magamit ko siya sa pagluluto or what. Yun lang, maganda sana meron siyang pangalan din or meron siyang label para kahit hindi mo nadalhin yung pag may nagtanong, ano yung iniinom mo, hindi ko siya ma-explain, hindi ko masabi yung pangalan or sinasabi ko lang yung pangalan pero hindi nila makita kung ano nga ba yung claims or yung ingredients niya na meron kasi wala namang nakalagay dito. So, hindi ko naman gustong dinadala to lagi kapag sa work ko. So, mas maganda sana meron siyang nakalagay dito sa packaging niya. Ito guys, yung product na to, na-try ko siya sa hot water, sa cold drink, and of course, sa super duper hot. So, kapag i-cold nyo siya guys, timplahin nyo muna ng konting hot para matunaw yung, yung powder niya. Tapos, tsaka nyo lagyan ng cold water, which is good naman kasi refreshing din siya. So, kung mas gusto nyo yung cold water or yung cold drink, pwede din siya. Tapos, na-try ko din siya sa hot, guys. Most of the time, talaga sa hot. Kasi ginagawa ko talaga siyang hot coffee drink. Pero may napansin ako, guys, 3 times kong napansin na ganun. Alam mo yung talagang sobrang kulong-kulo. Kasi, kung sa stove ko siya papakuluan yung tubig, yung sobrang kulong-kulo na tubig. Tapos, ilalagay ko na siya sa may cup na may powder nito, guys. Nasisira siya. So, I suggest, huwag kayong super duper hot yung water nilalagay. Yung tipong pagka, yung uminit lang, ganun, okay na siya. Kasi yung totoo talaga nito, guys, yung okay sa akin, para siyang creamy, ganun, or parang 3-in-1 na may gatas, ganun yung itsura niya. Pero kapag yung super duper hot, guys, nagiging siya, itsurang tsaa, ganun. Tapos, makikita mo na yung mga niya, yung mga herbal, ganun. Dun sa gilid-gilid, gigilid na sila, hindi sila natutunaw kapag sobrang mainit na mainit. Hindi ko alam kung bakit ganun. Tapos, ibang-iba talaga yung lasa niya, parang hindi masarap. Hindi masarap. So, I suggest not too hot yung water na gagamitin nyo, guys. The big question is, will I recommend this product? Nasabi ko naman sa inyo, guys, sa unang part ng video na to, kung ano yung naging result niya sa akin. Sa iba, siguro, guys, yung 8 pounds or more than 4 kilograms in 1 month na lose na weight is not a big deal. Pero for me, guys, na sobrang nag-struggle talaga sa
hindi pagpapapayat. Sa pagpapabawas ng timbang, guys, big deal na po siya sa akin. Kasi alam ko, within a year, wala akong nalulus talaga. Nung trinay ko to, dun lang ako nagkaroon ng lose weight, guys. Kaya sobrang thankful ako na trinay ko tong product na to. And if you're interested to buy, guys, I will just put in the description box down below kung ano yung website po nila. And of course, guys, if you are drinking something like this, wag na yung kain ng kain or partneran nyo din ng pag-exercise para makita nyo din yung mas magandang result. Pero actually, guys, hindi ako masyadong nag-exercise that time. So, siguro kung mag-exercise pa ako, tapos ito, kasi syempre malolower down yung cravings ko. So, mas okay siguro yun na combination. And then, I'll try this year kung paano natin siya, next year, kung paano natin magagawan yung weight natin. Pero syempre, guys, wala nang sasaya pa sa feeling na makita ng ibang tao na may nangyari sa katawan mo. Kasi sa akin talaga, guys, yung na-target is my tummy area. Dati kasi talaga, guys, yung tummy ko talagang mas malaki. So now, mas maliit na siya. And dadami ng mga pinuntahan kong events, family occasion, reunion, mga gathering, ganun, guys. Sobrang thankful po ako sa mga na-receive ko ng mga comments ninyo, mga compliments sa, uy, umislim ka. Diba? Ang saya ng ganun, uy, umislim ka. Uy, pumayat ka, ganun. Pero, syempre, kung ipagpapatuloy pa natin yun, guys, sana mas maganda pa yung magiging effect niya or magiging result niya. And of course, I will still continue drinking LIPO Shape, guys, kahit natapos na yung 1 month ko na testing ko para sa product ko na ito. So, if you're interested to buy this product, guys, all the information will be in the description box down below. And please let me know, guys, your techniques or strategies on how to lose your weight. Please comment it in the comment section down below. I will be waiting for your comments, guys, and suggestions kung paano natin mapagbubuti yung health natin and fitness natin. So, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and click the notification bell button. And of course, do not forget to follow me on my Instagram and on my Facebook. The name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.